Akala ko man lang mawawasak, parang mas okay pa yung tahong kaysa sa talong. Sabi niya, "Kish, gusto mo ba magstay dito muna sa amin?" Hinawakan niya yung braso ko. Bigla siyang lumapit sa akin, may binubulong na something na, "Nagka-try ka na ba na nakapag sa lalaki?" Sabi ko, "Shit, ganito pala yung pakiramdam pag binubulungan yung lalaki." Tapos bigla niya akong sinunggaban ng halik. Tapos sabi niya sa akin, "Okay lang ba ganito, ganyan? Ayaw mo bang itry na sa lalaki?" Sabi ko, "Ano pa bang magagawa ko? Nandito na 'to." Alam mo yung para siyang halimaw na excited makakain ng ng tao. Biglang alam mo kinuha niya agad yung yung pajama ko, hinubad niya agad. Bigla niya tinutok yung talong niya, gano'n. Talong check, gaano kahaba? Alam mo, Titan Jello, yun nga ang nakakaano kasi yung talong niya nakaka-disappoint. Actually, Titan Jello, kaya ako sabi ko, sinasabi nila, like, pag nakatikim ka ng lalaki, dun mo mapababago ang isang part ng LGBTQ, parang balik loob na sinasabi nila. Dun ko na-realize na, eme-eme lang pala mga ito. Sabi pag natikman na, masasarawan, ganito, hanap-hanapin. Bakit ako parang trauma pa yung nakuha ko? Alam mo yung talong, pero 2 inches lang ata or akala ko man lang mawawasak, pero wala man lang. Parang mas okay pa yung tahong kaysa sa talong. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.